Hello everyone, this is MJ. So ngayon po i-share ko po sa inyo ang aking testimony sa paggamit ko po ng Sante Barley International product, which is pure organic barley from New Zealand. Unang-una ko talaga na iniinda ko sa katawan ko is yung ubo ko. Ever since bata pa ho ako, nandito na talaga yung ubo ko. At maraming bagay na nakapagpa-trigger ng ubo ko. First nun is yung lamig. Kapag nalamigan talaga ako, sobrang hindi mapipigilan yung ubo ko talaga. At minsan kapag umaatake siya kapag gabi, di ba malamig yun? So nagigising talaga yung buong pamilya ko kapag inatake na ako ng ubo ko. At that time, naalala ko pa, binibili na ako ni mama ng isang bottle ng oil na medyo mainit siya. Yun yung pinupunas ni mama dito sa dibdib ko, sa likod ko, kasi sumasakit na yung dibdib ko, pati likod ko sa kakaubo. And then, at that time din, isa sa mga kapagpa-trigger ng ubo ko is yung napupuyat ako, at saka yung hirap na hirap ako. For example, may ginagawa akong trabaho, tapos nahihirapan ako, or lalo na kapag may mabigat or nagbubuhat ako ng mabigat, yun isa yun sa mga kapagpa-trigger ng ubo ko. So, bawal talaga sa akin yung trabaho na sobrang nakakapagod, yung nagbubuhat ako, ganun, makabawal talaga sa akin yung mga trabahong ganun. Kaya naisip ko, bago ako nagpunta dito sa ibang bansa, naisip ko, kakayanin ko kaya? Baka naman mamaya, lalo na, diba, dito sa Hong Kong may winter, so malamig. Naisip ko, kakayanin ko kaya yun? Diba, kapag nag-winter, baka mamaya ubuhin ako, atakihin ako ng ubo ko. O kaya naman, kakayanin ko kaya yung trabaho? Kasi syempre, hindi naman ako sa ganitong trabaho, diba, pag OFW, lalo na walang magbabantay sa akin dito, walang mama na mag-aalaga, diba? So, naisip ko, kakayanin ko kaya? Pero yun yung isa sa mga iniinda ko. First, iniinda ko is yung ubo ko. Talaga na, simula bata pa lang ako, hanggang sa lumaki ako, nandun talaga. Pero ito, pinagpapasalamat ko, simula nung nag-take ako ng ganit ng ating pure organic barley from New Zealand, of Sante Barley International, ito talaga totoo. Kahit lamigin ako, hindi ako inuubo talaga. Of course, nandyan yung naninibago ka sa weather. Sisipunin ka, natural lang yun. Pero yung inuubo ka talaga, at yung sasakit yung likod, at saka yung harap nyo, yung dibdib, saka yung likod, wala na akong nararamdaman talaga na ganun. Talagang okay sa akin yung product. At talagang approve na masasabi ko talaga na the best. Subukan nyo talaga. Masasabi nyo na the best talaga ang product na ito. Next is yung stress. Nakaraniwang problema ng mga OFW. Of course, stress. Ano bang symptoms ng stress? Diba? Kapag stress ka, sumasakit yung ulo mo, minsan sumasakit yung dito mo, minsan tulala ka, minsan, alam mo, nakikita mo sa balat mo, pagtingin mo pa lang sa salamin, para napakadal ng aura mo, yung aura mo parang pagod ka lagi, makikita mo yun eh. 'Di ba? Yan yung ilan sa mga symptoms ng stress. At yung iba, mas grabe yung symptoms na nakikita nila kapag talagang toxic na yung katawan mo at kailangan ng i-cleanse. So, ito pinaka-the best sa product na to kasi isa siyang detoxifier. Napakadaling niya pagdating sa pagtanggal ng stress. Ito yung nakatulong sa akin kasi yung mga negative na nararamdaman ko dati sa symptoms ng stress, nawala siya nung simula nung tinake ko siya. Simula nung tinake ko itong pure barley, organic barley from New Zealand. Talaga. So everyone, ina-encourage ko po kayo mga ka-OFW, mga kababayan ko, please try this product. Kung katulad ko, nararamdaman nyo rin yung stress, try this product and masasabi ko sa inyo, this is the best.